Morning everyone, or happy na ugto alas 11:21 na guys, and we're going to reorganize our mini kitchen. Charot! Kitchen. Basta among i-arrange na pud og usab guys, kay nakalit man ko og rack. So, yeah, mo na mong kabisihan karon. Na ni Mr. guys ang rack. So matagal ko na to siyang natanggap. Ato pa ng last week. Unya, ana na ko ibutang diha sa may arinula. Yes, arinula na siya guys. Ito pala yung DIY namin ni Mr. O diba? Murag true. So old na siya nga kuan guys, lingkuranan. Unya git butangan ni Mr. og kani siya. Nakada si Mr. og tabla nga round, so mo ni siya gihimo ng mga muraguan mini table nga pwede sang lingkuranan, pero of course lapad man siya, so aton siyang himuong table. So yan, mo na siya guys. Proceed na ta para mahumanta. Nandito na kami sa bahay at ito yung mga pinamili namin doon sa carbon. O diba, haggard ang face. Isang lang to guys, kay it's already 11 in the evening na. So first is kaningay, and then the most important purchase is the buwan. Yummers. And then there's spring onions and bombay of ahos. In fairness, ang bombay kay barato lang. Carrots, cassava, at another important purchase na sayuti at saka pichay, and patatas and cucumber and okra. So that's all guys, worth 400 kapin. So yeah, that's it guys. Thank you for today's guys. Thank you all for watching, and see you in my next one. Good night. So fast forward na naman tayo guys. So the next day na ito, kasi nasira kasi yung phone ko guys. Ang dami kong videos na na-stored sa phone na yun, ang daming clips, tapos nasira siya kasi nahulog siya sa may tubig, and yeah, bigla na lang siya hindi gumana. So anyway guys, itong araw na pala na ito ay gumawa kami ni Twinkle ng banana turon. So pagkabukas na to siya namin niluto guys, tapos niglagyan namin ng condensed milk and sprinklean namin ng cheese powder. So ayun, at pagkahapon naman guys, at biglang nagyaya si Mr. na pupunta daw kami ng ukay-ukay kasi na-board siya sa bahay. So ito, bumili na kami ni Mr. Pumili siya ng kanyang coat para sa kanyang work. O diba, may pa-coat pa talaga. So mahilig talaga si Mr. mag-ano ng coat guys, kasi nga nagmumotor siya. And so pinagbigyan ko na guys, kaya maganda naman yung mga paninda nila ditong ukay-ukay. So yeah, yun yung napili namin ni Mr. guys. Bumili siya ng coat at ako naman bumili din akong para sa akin. Nandito na kami sa bahay. Ito yung mga ukay-ukay na binili namin. So mag-haul tayo ng mabilisan. So ito guys, ito yung napili ko. Long sleeve siya na pink. Ang ganda ng tela niya guys. And ang brand kay Divided.
20 pesos. O, diba? Pangkamutis na ni. Dali, pangkamutis na ni, dali. Ano naman? Pagkamutis mo ang... Kani. So, where you wanna go? And, meron din akong partner dito nga short, of course, ang short Partner, hindi na yan. is pink rin. Gawa na. 65. Gawa na. Parisan nyo din yung cake. Oo, gito eh. At saka kay Walter B, kay Mr. is ito. Hulaan nyo to guys. Tagpila ni. Na 150. 35. Pang work niya kasi black yung pants nila. Tsaka meron siyang paano dito pa-coat. Char. Pa-coat ang CEO. Meron siyang pa-coat. Tagpila ni mong coat dali? 1,050. Ah, 150. Tag 150 oh. Ang 100 talaga. 100 dali? Wow, amazing. 100. So that's all guys. Morning everyone. Happy Friday. Happy Friday. Happy Monday. Oy, Monday, August 5. And it's already 8:30 in the morning guys. So we have a quick haul today. Char. So mag-quick haul ta guys. Akong mga gani gipalitin ako sa Novo last Saturday. Shower curtain lang to siya guys, para pamalit doon sa aming shower curtain kasi hanggang ngayon guys hindi pa rin kami nakapag install ng door sa aming CR. So binuksan ko na talaga to siya, chinik ko lang. So ito yung in-order ko sa Orange app. So alam niyo na, cortina to siya guys. I have 7 pieces of 4 things. Ayan. So, beige. Pero may lighter man siya color. Mas lighter siya color. Guys. Beige lang to siya. Barato na ni guys. Itag 85 pesos ang usa. And then, bumili din ako ng tara! Kasi nauna to siyang dumating guys. So, nag-order din ako sa Lazada ng non-stick pan, white din, para aesthetic, you know. At saka itong dalawa to. Pero na-realize na ko nga kuan kaning wakoy katong flat yan diri ba. So, yeah. Ito yung pinamili ko. And ngayon pala guys is mag-general cleaning ako sa aming bahay. Magpapalit ako ng mga curtains and hopefully kung kaya pa maglinisin ako ng CR. Anyway guys, itong phone ko na to na Oppo, nasira talaga siya. It's my fault naman kasi nagtinanga. Naglaba ko niya akong gigamit kaya nagtanaw sa lagi ko mga videos well ng waswas. And then bigla siyang nahulog siya sa tiles ng CR na may maraming tubig kaya hindi na siya gumana. So ikalawa na to siyang nasira guys. So hopefully gumana pa rin siya no pag na kanang mapaayo na siya bakay nadiri ang mga videos ato mga last mga June nga videos, mga July unya wala pa na upload. So that's why wala ko yung mga upload aning YouTube this past weeks tungod kay wala ko nadiri ako mga stored na videos and everything pang edit. And now I'm using the hubby's extra phone which is the Realme, diba? So gamit kayo ang extra phone ni hubby guys. So yeah, samahan niyo ako ngayon sa lilinis dito sa bahay, pamalit ng mga kortinaan. Yeah, that's it. Update ko kayo later.